magsasawa ka lang sa kaka-explain. Sabi ko, so minsan, manuyan ako, tanungin nyo na lang sila, kaya nga nag-iisip, bakit sila tinatag ng isang manalo ng hindi isang at hindi ni Kristo. So minsan, sasagot ko lang sila, ay sabihin nyo na lang sa kanila, kapag napatanggal nila ang lahat ng imahe, ni Nino sa buong Pilipinas, ako, at tatanggalin din natin ang lahat ng ating mga imahe. Yung mga imahe ni Restaurant, pinapantay pa. At may dumarating na dignitary na ayaw pa ng punak-nak. Ay, sinasamba rin nila yung mga imahe ni Rizal. Pero hindi natin pinapansin. Sila, hindi natin sa isip nila ng gano'n. Kaya mahirap na. Kaya sabi nila, bakit hindi isip yung ganyan? And the real faith, ang isang matinding pananampalataya, hindi namin gumawa ng mabuti, hindi ang mag-isip ng mabuti. Amen? Ikatlo. Sabi ni Lord, kumayo ka, your sins are forgiven. Ikatlo pong kahulugan ng matindi at malaking pananampalataya ay yung naniniwala sa Diyos. Tama, hindi period. Marami pong iba't ibang sect at religion naniniwala rin sa Diyos. Pero ang mas matinding pananampalataya ay yung naniniwala ka sa Diyos, tama, na alam mo ang Diyos na ito ay naniniwala rin sa iyo. Yung pagkakaiba, ang mas matinding pananampalataya ay yung naniniwala ka sa Diyos na alam mo ang Diyos na ito ay naniniwala rin sa iyo. At ay naniniwala ka sa iyo, kayang katawarin anuman ang kasalanan mo, mahal ka anumang uri ng pagkatao mo, at minamahal ka niya anuman ang mahal. Ang simula ko ng anumang pananampalataya, ang simula ng anumang pananampalataya, hindi doktrina, hindi katekismo. Ang simula ng tunay na pananampalataya ay yung naniniwala at nararamdaman mo sa puso mo na mahal ka ng Diyos. At dahil mahal ka niya, kaya niyang patawarin, kaya niyang kasalanan, kaya niyang mahalin, mag-isip ka. Amen? Ito kwento po ako sa ito. Makilan lang po, may mga kaibigan dito sa parokya po ng Santo Tomas ang nagbahagi sa akin at inaniyahan ko. Ang kwento po nila sa Santo Tomas, meron silang history ng babato ng pare. Kapag hindi nila gusto yung pare, binabato yung kumbento. Ginawa po nila yun, pinakahuli kaya po Ben Samson na lumabas sa pagkapare kahit sa matinding lungkot at pagdurog ng puso niya kahit ginawa nila yun sa kanya, pinapala yun, binato siya. Ginawa po nila yun kay aming friend Lorenzo at ginawa po nila yun sa maging tatlong pare na nauna sa mga. Meron lang issue na ayaw nila sa pare, pinapatay. At ito po mga pare, may namatay ba? Gagawin lang nila, bago sila umalis, kukunin yung lahat ng kosya, bubusin yung lahat ng kosya, at dadalhin yung paras. Iiwan mo lang naman ang tagay ng pulo nila, dahil dito siya. At usually po, may dalawang kwento, yung kosya na sagrado, dadalhin nila sa San Matias, na bahagi ng Santo Tomas. Doon po naging parokya ang San Matias. Doon nila dinadala ang mga kosya, templos. And because of that, marami po sa mga nakakatanda doon sa bayan. Feeling nila parang, meron mo sa sinupa. Parang masilig yung simbahan, parang madilig yung pakiramdam, parang walang grasya, umagal, parang matamlay ang parokya, parang malungkot ang simbahan. For many years, gano'n po, parang sila, umilig pa sila. With that history at the back of their minds, alam nila nang bato sila, ng lahat na naging pura parokya. Hindi mo sa parang feeling mabigat. And then finally, some of them realized that
kinausap ko, tatlong mismo, pupunta sa kanila, then nandun ang pire, tama-tama, nandun ang Santo Cristo, iba yung Santo Cristo. Then the whole parish, simula pa ng PPC President, lumuhon at humingi ng tawad sa mga Cristo. At pinas ko sila, pinag-solve ang Cristo. And after that, pinapakirata na, parang luwa ang Cristo, parang lumiwanag ang Cristo, ay parang naging magaan. This is faith na magkaman nilang pinatawad sila ng Panginoon. And now, they're inviting me po 2 weeks to Sunday school na para magbagi, mag-misa sa kanila at kasama si Amon Ben Samson upang magsalita at hindi kayo pagpapaspas na nila upang matapos na ang usapan. It is forgiveness that made the man grow. At yun ang matinding pananampalataya. Alam natin, pinatawad tayo at mahal tayo ng Diyos. May nabasa ko kung isang kwento noon. Sa sundalo, na-destino siya sa Nigeria. Nasa kampo siya kung saan lagi ang tutukan, at dahil nalulungkot siya, malayo siya sa pamilya niya, minsan nilagiti siya matutubo, nagbebenta ng pansin, binili niya yung pansin. Para may kasama siya, may kausap siya, may kaibigan siya, kahit malayo siya sa kanyang pamilya, may kasama siya. Napansin niya itong pansin, mahal-mahal sa kanya, nilalaro niya, nilayakap niya. Pero pag hinahawakan niya sa tiyan, parang mabayaan niya siya, nagre-react itong pansin, pag hinahawakan siya, parang nagkakalit, pag hinahawakan siya sa tiyan. So pinag-aralan niya, isang gabi natutulog ang kanilang pansin, tinignan niya yung tiyan. Tinasubara niya at nakita niya may manipis na alambre na nakatali sa tiyan, nakumoy. Siguro yung dating alaga, tinali, nakalimutan na yung tali. Pag lumaki, tumaba yung matse, ay parang kinain ng balat yung alambre sa tiyan, kaya mabaya yung tiyan. So ginawa na ito sundalo, kumuha ng father, dahan-dahan, kapag natutulog yung mundo niya. Inalis, tumarang. At nung pag-alis ng alambre, biglang nagising yung munggoy. At ang ginawa ng munggoy, kung nagtatanong, tuwag-tuwa na tumatanong, hinayakap siya, hinahalikan siya, tuwag-tuwa, natanggal yung masakit sa tiyan na. Kuminsan po yung kasalanan, parang gano'n ang ginagawa sa atin, nagiging lumpo tayo, may galit tayo, may galit tayo, may sama na loob, may masamang iniisip sa kapwa, eh parang alambre na nagano sa atin. At ito siguro na ito patinding pananampalataya nila iaakay na sa atin. Kaya karamihan ng Panginoon, kaya patawarin tayo ng Panginoon, kaya mahalin tayo ng Panginoon. Upang tayo tumayo, lumakan at maging marami. Nakadala ang matindi at malaking pananampalataya. Amen. Nung nakaraang biyagis, natapos na kami sa isang module na pinag-aaralan namin. At ang pinaka-graduation namin ay pinaakyat kami sa bundok ng Mount Batulao sa Batangas. 4 na oras na nakaraan sa bundok. May graduation namin, tatayo kami dun sa bundok at sisigaw. So, lakad po kami. Pinagpatatayan ako dun sa grupo, mga klase ko, mga 39 years old, 35 years old, 40 years old, ako'y 54 years old na. So, nandun sa pick 7 na ako, pick 10 po ata yun eh. Sabi ko, nandito na lang po, hindi ko na kaya. Inisip ko sa sarili ko, kaya ko umakit dun sa doktor, pero hindi na ako makakababa. Sigurado pagdating ko doon, maninigas na yung kita ko, di bubuhatin na lang ako pababa. So, sabi ko, okay lang dito, okay. Anyway. So, yun. Pagkatapos po, nakad kami yung pabalik. Slide mounting, slide. Anyway, nung pagbalik ko kami, siyempre, unang-una akong bumalik, dahil hindi naman ako nakatingin sa doktor, at medyo naninigas pa yung hita ng lahat. Mamaya kayo, may biglang ng overtake sa akin na babae, habang naglalakad ko. Pero may nakaparang sa ulo niya. Tapos bit-bit-bit na, 3 langka. Tatlong langka sa ulo. Tapos may dalawang isang langka sa kamay at isang tupa sa kanan. Tapos in-overtake pa. Tingnan mo ba? Langka, tatlo, pangapat
75, Nick! Oh my God, sabi mo, 75! Yun ang nakikita ko. Yun ang nalaman. After a while, na-overtake niya ako, inamon ko siya. Mahilig po ako sa lakay. Lola, sabi ko, ano yun na nga? Dami-dami yun na. Ganyan niya. Kalakal ko. Bebenta ko sa palengke para sa mga apo ko. Bebenta ka para sa apo. At siguro yung ka pasalubo sa mga apo. Yung nakita ko, parang napalataya. Yung kwento niya, ibebenta niya, paano yan tinatala ng tao, yun ang mas malaking ito. Na kailangan maniwala ko bakit?